Magandang araw Pilipinas, Europa at saan man sulok ng mundo. Gawa po tayo ng sinampalukang paa ng manok with liver, chicken liver. So ito po ang mga sangkap. The ingredients are onions, garlic, ginger, meron tayong sili, pampaanghang. And since wala ritong bunga ng sampalok tsaka dahon ng sampalok na mas mainam sana, ito na lang, mamasitas sinigang sa sampalok. So ito rin yung chicken feet. Nakabili ko siya for 25 euro. Cooking oil. Since wala ako mabiling pechay sa labas kasi sarado, bumili ko ng acelgas. I don't know what's the English of this acelgas. Did you know, guys? Lagyan din natin ng Knorr cubes. Optional. Kung gusto nyo lang or hindi naman, okay lang din. Chicken liver. Siling panigang. Yan. Tayong paminta. Salt. And fish sauce. So let's start now. First thing to do is pakuluan muna natin. Boil the chicken feet first. So let's put salt, then put the chicken feet. Pakuluan muna natin, guys. Wait for maybe 5 to 10 minutes. Ayun, guys, ready na siya. So let's start to make gisa. Gisa na natin yan ang paa ni chicken. Lagay na natin first ang ginger. Pwede na, lagay na natin ang patis, fish sauce. After the fish sauce, the chicken feet. And then make halo the chicken feet. Put water. Ayan, hintayin muna natin siyang kumulo. Saka natin lagay ang pansigang. Ilagay na natin ang siling panigang. And then the siling pula. Ang paanghang. Hinati ko siya, guys, para lumasa. Isa lang muna. And then lagay na natin ang sinigang sa sampalok mix. Ito, guys. Sinigang sa sampalok. Lagyan muna natin ang kalahati. Baka kasi umasim masyado. Late natin ilagay yung atay. Dagdagan pa natin ng tubig, guys, para mas masabaw, masarap. Pumigop ng sabaw. Yan, pakuluan muna natin and then lagay na natin yung atay mamaya. In the meantime, habang hindi natin kumulo, lagyan natin ng asin. Itong konti lang naman asin. A little pinch of salt sa chicken liver. Para may lasa. Kulo na, lalagyan na natin itong atay ng manok. The chicken liver. Yan. Lagyan natin. So, lagay na natin itong paminta. Optional lang din to kung gusto nyo lang din or kung ayaw nyo naman, pwede naman din.
Yan, naglagyan tayo ng paminta. Haluin. And then, last is yung ating gulay. Eto siya, guys. So, ilagay na natin siya. Oops! Umapaw! Mas masarap kasi pag may gulay. Yan. Pakuluan muna natin ulit. Tikman na natin kung anong lasa. Sarap. So, paano guys? Kain tayo. Kain tayo ng sinampalukang paa ng manok with atay ng manok. Ayan na guys, kain tayo.